Umpisan nga natin mga idol sa magandang balita itong video nating ito. At yan nga ay patungkol dito kay Chris Paul. Matapos nga kasi mabalita ng February na meron nga siyang fracture sa kanyang right thumb, ay ngayon nga mga idol ay nalalapit na ang kanyang pagbabalik. Ibinalita nga mga idol na on time nga daw itong si Chris Paul para sa playoffs, at kung hindi pa nga daw ay mas maaga pa doon. Baka nga ngayong regular season para nga sa Suns ay bumalik na itong si Chris Paul na talaga namang napakalaking tulong sa team ng Phoenix Suns. Next balita tayo mga idol, LeBron James pinapangunahan na nga ang NBA pagdating sa scoring. Siya nga ay nag-a-average ng saktong 30 points per game. Siya na nga din ang pinakamatanda na mag-average ng 30 points sa buong history nga ng NBA. Yung mga dating player ay itong si Michael Jordan at age of 33, pati na rin si Stephen Curry. LeBron James ngayon mga idol ay 37 years old na nga. Talaga namang walang kakupas-kupas itong si LeBron James. 2 seasons ago mga idol, pinangunahan niya ang NBA sa assist, at ngayon naman papangunahan niya ang buong NBA pagdating sa scoring. Next balita naman tayo mga idol, ito ngang si Udonis Haslem ay inamin na nag-pass up nga daw siya. Tumanggi siya sa $70 million sa buong karera niya sa NBA para lamang magstay sa Miami Heat. At dahil nga daw kasi mga idol, gusto ni Haslem na maglaro para sa team ng Miami Heat at gusto niya nga rin dito siya magretiro. Kaya nga tumanggi siya sa malalaking kontrata sa ibang team para lamang magstay at maging loyal nga sa kanyang team na Miami Heat. Pero anyways mga idol, next balita nga tayo ayon sa isang NBA insider at ESPN reporter na si Mark Stein. Si Quinn Snyder nga daw mga idol ang probable candidate na palitan etong si Coach Frank Vogel kapag na-fire nga daw siya dito sa team ng Los Angeles Lakers. Yan ngang rumor na yan mga idol ay hindi lang ngayon lumabas. Noong nakaraang linggo pa nga mga idol ay meron ng balitang lumalabas na ganito. At ngayon nagpatibay nga ang isa pang balitang ito na si Quinn Snyder mga idol ang probable next head coach ng team ng Los Angeles Lakers. At kung hindi nyo nga siyang ilala mga idol, siya nga ay head coach ng Utah Jazz. Meron nga siyang record na 368 wins and 258 losses, 58% winning percentage. Si Coach Frank Vogel naman mga idol ay medyo kaunti ang games sa Lakers dahil 125 wins and 90 losses nga siya. Meron din siyang 58% winning percentage. Para sa inyo mga idol, sino ang gusto nyo? Bagong head coach ba na si Quinn Snyder para sa Lakers or magstay na lang kay Coach Frank Vogel? Komento nyo lamang mga idol ang inyong mga opinion. At yan na nga lang din muna mga idol para sa ating mga balitang NBA ngayon. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!